Kakain na ako. Watermelon. Sausawan. Tuyo mansi. Breakfast for two. Ayan, kain na tayo. Ito yung breakfast namin. Dalawa lang kaming kakain. Hanggang pananghalian na ito. Yung isda sa bato. Meron kaming pinya. Watermelon. Tsaka egg. Yan. Kain na! Sarap ng kamay. Thank you for watching. Don't forget to like, comment, share, and subscribe to my channel. Bye-bye!